Alright guys, ito maghanap tayo na TankPad para sa Aerox version 2 155. So, ngayon makita tayo itong maganda-ganda design. Tingnan natin. Oh, wait mo, may nakita na ako maganda-ganda. Ito. Tignan na natin yung kanya mga performance. Ang ganda to. Ito guys. Tignan natin yung ano niya. Review niya. Ay, ano ba? Ay, pag comments. Sa akin na isang maganda siya. Maganda raw. Ang napaka-review niya. Ang maganda na to. Ay. Tignan natin kung meron pa ibang design. Wala na. Okay. Ganda na ito ah. Sige. Up. Yeah, description. Just okay. Ayos naman ang description. Pagkakita. Review. Yeah, sige, check out na rin ito. Ang ganda. Word na lang. Ito. Sige, tingnan natin. Iba pang yung design niya. Pero mas maganda yan. Sabi mo na. Dahil gigit ko. Mas maganda. Check out na natin yan. Yan. Yan color view. Ay, color view. Wala pa rin ano nga size. Yan. Okay. Bye. Check out. Yan. Yan. Okay, so guys, still natin dumating pa. Yan.